cash on delivery po. Sa inyo po nakapangalan. Ano po? Lydia ulit kit. Sa inyo po nakapangalan po. Tapos po. Papareceive ko lang po sa inyo. Saglit lang po. Pwede po ba namin kang i-invite? Saglit lang. Ay. Marahay na hapon sa indo mga ka-JFS. Panibagong araw, panibagong hapon na naman ang aming sisimulan dahil ang JFS team ay muli na namang magbibigay ng saya at surpresa. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At ngayong hapon ay pupunta tayo sa Pamukid, San Fernando upang surpresahan ang isang pinakabonggang nanay na bibigyan natin ng swak at sulit na packages na to. So tara na't kilalanin na natin ang kanyang packages na ibibigay natin sa kanya ngayong araw. Meron tayo ditong isang bilaong pansit. Meron tayong bubble balloon na may happy 58th birthday mama and we love you. Meron tayong fresh flower bouquet na may money bouquet din na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. At syempre meron tayong 5 boxes of cupcakes. At syempre, haranahin din siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. So talaga namang masaya na naman ang ating nanay dahil mabibigyan na naman siya ng napakabonggang packages na ibibigay natin. So tara na't kilalanin na natin siya. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, Jfs Petals and Services. We don't just create but we captivate. Happy all day, happy all night, happy all day, happy all night, and good vibes lang tayo mga ka-JFS. Tara na't pumunta ng Pamukid. Hello guys! So, andito na kami sa Pamukid. So, tara na samahan niyo akong surpresahin ang ating lucky nanay for today. Okay. So, malapit lang guys yung biyahe natin. Kasi, ito lang naman. Ito Pamukid. Sige na po, pasok na po. Opo. Pa! Mundo na Ma'am, bali po may pinadeliver po kasi sa inyo. May... Ay, may pinadeliver po kasi sa amin po mga pagkain. Cash on delivery po. Sa inyo po nakapangalan. Ano po? Lydia ulit kit. Sa inyo po nakapangalan po. Tapos po. Papareceive ko lang po sa inyo. Saglit lang po. Pwede po ba namin kang i-invite? Saglit lang. Ay, si sir pala yung Lydia. Mami, halika mami. Anong ganap ngayon mami? Parang may video okayan kayo dyan. Birthday. Ay, wow. Ilang taon na po kayo, mami? 5'7". 5'7"? 5'7" ang Totoo? height. 5'7"? 5'7" ang height. 5'7" ang height. Okay. Mami, andito po yung mga pagkain natin. Ay, dito ka lang, mami. Dito ka po. Ay, ka dito, mami. Ayan.
So, mami, yung mga pagkain pa dito sa loob, bali po, ipapareceive lang po namin sa inyo. Sabi niyo, 57 na po kayo? 57? 47. 57 ba talaga? 57, sige. Ready na po. Mukha po kasi kayong 50 years old. Thank you. Grabe, mabata po kayo ngayon eh. So, mami, gusto niyo na po makita yung regalo niyo? Excited na. Excited? Sige po, mami, buksan niyo na po dito. Tutulungan niyo kayo. Go po! Oo. Ma, sa'yo mo na yung sasakyan. Wow! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, Nanay Lydia! Magay na hapon po sa imo and happy birthday po. Gusto lang po namin ipatid na Jfs Team sa pangalawang pagkakataon ang inyong sorpresa ngayong hapon. At para po sa inyo tong fresh flower bouquet na may 10,000 pesos. Para po to sa inyo, mami. Lapit ka dito, mami. Tanggapin niyo po to, maming fresh flower bouquet na may 10,000 pesos. At syempre po itong bubble balloon, itong customized cake nyo, may cupcakes, may bilao ng pansit, at syempre ang lechon. Hindi mawawala sa handaan yan. So, meron pa po kayong lechon para po yan sa inyo, mami. Happy birthday po! Kamusta rin, mami? Kamusta po yung feeling? Super saya? Hindi ko talaga akalain talaga to. Ayan, mami. So, ayan po, hindi pa po dyan nagtatapos. Meron pa pong maghaharana sa inyo mamaya. Pero siguro sa loob na lang po ng bahay, haharanahin po kayo ng aming surprise saranista na si Kuya Gab. So, ipapalagay lang po namin to. Pero bago yan, mami, meron akong gustong basahin na message po para po sa inyo na ipinabibigay din po, syempre, na nagbigay ng surpresang ito. Ready ka na ba, mami? Ready na? Okay. To my mama, we are so blessed to have you as a mother. At nagpapasalamat kami sa Diyos dahil ikaw ang binigay niya sa amin. Dahil sa pagmamahal at sakripisyo mo, lumaki kami ng maayos at matiwasay. And we hope this year brings you more joy and memories to cherish. You are our strength and inspiration. Enjoy your special day. Stay safe and healthy. And we love you. And happy birthday. Thank you, anak. Thank you. Maraming salamat. Maraming salamat. Mami, happy birthday po ngayon. Ano naman pong gusto nyong mensaheng ibigay para po sa inyong pamilya at sa nagpa-book po nito dahil sobrang nakakasyala naman yung ganito. May paletsyon, hindi mawawala yan. At may 10,000 pesos pa po kayo. Ano po yung magiging mensahe nyo ngayong hapon na ito? Maraming salamat, Be, sa surprise mo. Di ko talaga akalain. Nagme-message ako sa'yo pero di mo ako nire-replyan. Akala ko, ito pala ang surprise mo sa Kuya, Be. Takulaon na pasasalamat ko, Be. Maraming salamat, Panginoon, sa binigay mo sa akin, mga anak ko na mga mababait. Sana pagpalain lalo kayo ng Panginoon. Salamat, Be. Salamat mga anak ko na nagsakripisyo kay niyo. Julie, Jun, salamat sa Indo, DP. Salamat yaraong kamugabosay. Sa mga makuapo ko, salamat na maray. So bago nag-ihibi-ibi ng anak ko, kala ko mayo kung aki nga niya kung maabot, maski sa nagpapara. Kuyan nga niya ko. Tapos may message ko, garo, bigdidirig na lang ako. Yung pala may surprise pala. Thank you, Lord. Thank you. Okay guys, so andito na tayo sa humble home ng ating birthday celebrant for today na si Nanay Lydia. Napakaganda at emosyonal kanina. Pero hindi pa dyan nagtatapos dahil haharanahin din siya ngayong hapon ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. Thank you for teaching me how to love. Showing me what the world needs, what I've been dreaming of.
Okay, papalakpakan na si Mami. Hey! Hello guys! So ayan ang dalawang kanta na inihandog ni Kuya Gab sa ating maswerteng nanay ngayong hapon. So ngayon naman ipapablow na natin ang kanyang napaka-cute na customized cake. So bago yan, kakantaan muna natin si nanay ng happy happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you. Okay, mommy. Make a wish and blow your beautiful candle. Yay! Happy birthday, mommy! Saan si daddy? Daddy, halika daddy! Siyempre, hindi magpapauli si daddy. Halika daddy dito, daddy sa katabi ni mommy. Ikaw naman daddy, since nag-adun po sa kabila, ayan. Since nag-wish na si mommy, ikaw daddy, ano naman ang wish mo sa pinakamagandang asawa? Ang wish ko lang sa aming mag-asawa, sana mahaba pa ang buhay namin para sa mga anak. Yay! Yay! Isang kiss naman dyan! Happy birthday, mommy! So ikaw, mommy, ano ba po bang gusto mong sabihin pa? May konting message ka pa po ba para sa family, friends, mga anak nyo? Sana mga anak ko, lagi kami magpasalamat ako, hindi kami pinababayaan ng mga anak ko. Kahit na minsan, hindi ako na-reply nila, kaya pala may surprise sila sa akin. Minsan naiyak ako pag hindi na Inisip ko kanina, yung pala may surprise pala, akala ko wala na makakala. Maraming salamat sa mga anak ko. Minsan naisip ko, akala ko hindi nila kami mahal. Wala, nila ang surprise lang nila. Salamat Panginoon, lagi mo po silang gabayan. Sana namin salamat ang trabaho nila. Kasi kaya sa makakalap. Saka, Panginoon, sana humaba pa ang buhay ko. Buhay namin kasama. Sana wala kami sakit. Yung mga kumakalap na sakit ngayon, sana hindi kami maawaan, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Salamat sa mga bisita ko na pumunta dito. Mga kapatid, mga anak, mga manugang ko, mga apo ko dito. Salamat po, salamat. At ito kong bahay ko. Salamat. Kailan po ba, mami? Oh, mami, isang flying kiss na lang, mami, sa iyong, para sa lahat na, isang flying kiss. Wow! Happy birthday ulit, mami. Sa congratulations po na naging part ulit kami ng iyong kaarawan ngayon. And more permiso kami po para sa aming JFS team. And happy birthday ulit. Kain na na! At I'm Ate Angel. We don't just great, but we captivate. Follow on our social media accounts. And your love and surprise ambassadors will give you always a good time.